0917-0939-904-0717. Yan po ang aking text hotline dahil gusto ko ito nakaredy isang matinding testimony. Mga taong gumuho ang kanilang kalusugan, buti na lang ay nakilala nila ang ating CMD, CBF at ang ating Supreme Juice. O diba sa noon pa sinasabi yan na kung ikaw may CMD ka sa iyong bahay, para kang may butika sa iyong bahay. O ibig sabihin kung may power trio, talaga iba talaga ang tinatawag natin na alagang power trio. Ibig sabihin, healthy ka, masarap ang tulog, walang mga aray-aray, wala kang iniinom na gamot dahil healthy ka. Kailangan lang talagang ibigay sa katawan natin yung kailangan ng ating katawan. Ano ba yung tamang kailangan natin? Tamang tulog. O diba? The best time to sleep is 9 p.m. to 5 or 6 in the morning because healing takes place when a person is sleeping. Kaya ako po talaga nung na-lecturean ako about that reasons for sleeping and waking up early, talagang binibigay ko na sa sarili ko yung matulog ng maayos. Tandaan po, healing takes place when a person is sleeping. Pangalawa is tamang nutrisyon. Dapat ang mga pagkaon natin ay mga natural. Oo. Kasi ang katawan natin ay nature. Tugma tayo sa mga natural na produkto, hindi tayo tugma sa mga chemicals. And also, dapat nag-exercise tayo. Magpapapawis tayo. Very important po na nagpapawis at sapat na tubig. Adult, we need 2 to 3 liters of water a day. Dapat ang tubig na iniinom natin ay mayaman sa minerals. Now, since ang ating mga iniinom ngayon na galing na sa mga, 'di ba, yung dumaan na ng filtration, wala na pong minerals dahil sa paglinis ng tubig kasamang nawala na yung mga minerals at saka talaga namang na-deplete na talaga yung lupain ng mga minerals kung saan dyan tinatanim yung ating mga pagkain. Kaya nagkaroon ng tinatawag na mineral deficiency. Kung ang dahilan ng pagkakaroon natin ng mga sakit is because of mineral deficiency, good news, our HCI-CMD is more than 72 kinds of minerals, kompleto at balanse. O yan, ito yung pala pinakagasolina ng katawan natin. Alam nyo po, ang mga listeners natin, nung nabasa ko yung Sum of the Minerals and CMD, Function, Signs of Deficiency, doon ko naintindihan yung mga sakit ko pala, yung pala ay mineral deficiency. Ang aking insomnia, ang aking sinusitis, frozen shoulder, sakit ng balakang, leg cramps, nagnanami yung aking mga kamay, ano pa, yung ating mga, ayan, yung mga food allergy, drug allergy, panghihina ng katawan, oh my goodness, insomnia ha, hindi na ako nakakatulog ng maayos before. Salamat sa Diyos. Lahat po yan na-address sa pag-inom ng ating HCI-CMD, lalo na gumanda yung aking kalusugan nung naging power trio na po ang aking iniinom. Na doon sa mga may mga katulad nitong health problem, pakinggan natin. Actually kami dito na in-embrace yung opportunity ni Health Code International. Pare-parehas ang kwento ng buhay namin. Gumuho muna yung aming mga health at napadpad kami dito sa Health Code International at syempre sa ulit-ulit na pag-attend ng mga training, nako, gumanda na ano po talaga tayo. Natuto tayo ngayon na alagaan ang ating mga kalusugan plus yung intake ng ating power trio. Pakinggan po muna natin ito. Magandang kwento ng kagalingan. Okay, nandito kami ngayon sa Cloud9 para sa aming training. Nako, andito nagdadatingan na ngayon yung mga delegates dito sa aming training dito sa Cloud9 in Antipolo City. Pero gusto ko muna pagpiestahan itong mga galing sa Singapore cruise, mga leaders ni Health Code International. Ito ngayon mismo sa aking harapan
siya na lang magkwento. Ano ba ang experience nito? Actually, napakasipag ng taong to. Ano ba yung experience niya ngayon sa Singapore cruise? Ma'am, good morning. Pakibanggit lang pang pangalan, taga saan, at ano yung experience mo sa Singapore cruise? Okay. Ako po si Marites de Luciento, si Stockist ng Mandawi. Ano talaga, ang ganda. Gagaling lang namin kagabi. Almost 3 or 4 days na tamamel, no? 4 days and 3 nights kami nakastay doon sa Singapore. At amazing talaga. Ang laki talaga ng barko ng cruise. Royal Cruise, Royal Caribbean Cruise. Yun talaga ang natatak na pinaka. So, iba talaga ang health code international. Sa buong buhay ko, siguro pag hindi ako nakasali dito, hindi talaga ako makasakay ng ganito. Sobrang saya talaga. So, thank you HCI, Sir Edward, thank you po. Sana maghataw tayo para kayo na din ang susunod sa amin. Okay, so napakaganda. So exciting talaga. Grabe ang experience namin. More than 20 delegates from the Philippines na nag-enjoy ng Singapore cruise. Grabe talaga. Parang ang mga nandun talaga yung mga rich, mga mayayaman. Pero nakasali tayo doon sa era anyway. Opo, na-experience namin po yung mga grabe yung mga magagandang pagkain. Ay masasarap na mga pagkain. Hindi na natin alam kung paano natin kakainin yung mga yun. Pero enjoy talaga. It's really a great experience. Pero ito si Ma'am Tess talaga, matagal na rin tayo magkakilala, ma'am. Pero gusto ko malaman, ma'am, ano ba yung personal experience mo? Kasi bakit kami nandito sa Health Code? Of course, because of our powerful product. Sigurado ako meron ka rin magandang experience. Kaya nandito ka rin mula noon hanggang ngayon. Sa Ma'am Tess, yung personal experience about our products po. Totoo yun. Totoo nga. Kaya nagstay ako dito sa HCI kasi ang ganda talaga ng product. Ang ganda. Kasi ako isa akong business woman. Stallholder ako sa Mandawi. Nagbibinda ako ng karne pagkatapos yung lifestyle. Kaya nga marami ako. Masakit din talaga ako. Oo. Asthma, may high blood, may mayoma pa. Hindi ko akalain ang product ng HCI-CMD. Ito talaga nagkakorek sa akin. Ang kagandahan pala, ngayon, 2015 ang na-experience ko sa kapatid ko. Alam nyo ba? Kaya nga sabi ko sa Lord, siya ang nagawa ng paraan na para bang binigay siya ng material na tulong sa atin ng isa't isa. Kasi last July 2015, yung kapatid ko inatake ng diabetic, maabot ng 538. Yung BP niya is 240/140. Hindi ko akalain doon sa emergency room anong matulong ko sa kanya kasi parang papunta na sa comatose. Pero ginagawa ko, ko ni Lord, itong minatrio itong tabang ng CMD, hinaplos ko kasi bawal magtatak sa kasi nandyan sa emergency room. So, pinahaplos ko sa mukha niya, lahat ng katawan. Akalain mo, in seconds, yung niya, nawiwiwi, nagbabalik ng normal. Pagkatapos, CT scan, ang result, may blood clot siya ng 48cc. Hindi ko akalain, sa tulong ng CMD natin, pinatransfer ko siya na ibang ospital para makainom ko siya ng CMD. Hindi ko pa nakapunta doon, pinatransfer sa ibang ospital. Nilagyan ko ng 60 ml na water, pinatakan ko 200 drops ng CMD. Hindi ko akalain. Ang 48cc, after 5 days, sinitiskan uli, nagdat na lang. Ang ganda talaga ng product, no? Ang ganda. Ngayon, sa totoo lang, hindi na operahan ng kapatid ko. May na-stroke siya, pero i-compare mo sa case ng ganon. May nakita ako yung case na gano'n na 48cc pinaoperahan. Ngayon, parang gulay. Pero yung kapatid ko, ako talaga ang nag-decide na hindi operahan sa tulong ng produkto natin. Pero hindi mo akalain, hindi siya na-operahan. Ngayon, nagbabantay sa apo niya. And God grace. So, sana itututuon lang ang pinitestimony ko. Sana gumagamit kayo hindi umaabot kayo ng atake. Prevention is better than cure. Totoo. So, Ma'am Tess, sa family nyo po, lahat na ba kayo gumagamit ng ating product?
Oo, kasi yung ina ko, for the start, nagamit siya ng CMD, pang ugod-ugod. Parang 68 ata yung edad niya. Ngayon, 76 na siya, 78 na nga. May cellphone na siya. Dati wala siyang cellphone kasi maghahanap siya ng yung insurance niya. Baka hindi niya. Ngayon, hindi ko akalain, nag-iinom siya ng CMD, patakpan, nilagyan ng tubig. Ngayon, wala na siyang tungkod, lumalakad. Oo, parang bumabalik ang niya, energy at saka lahat talaga. Pero mas maganda talaga yung natin, yung lifestyle natin i-change din natin para mas mabisa talaga ang epekto ng HCI-CMD. Yan. Pero sa'yo, Ma'am Tess, kanina may mga nabanggit ka sa akin na health problems. Lahat ba yan natulungan ng product natin? Oo nga, sa totoo lang, 3 years akong nag-calci block. Yun na nga, 3 years akong nag-calci block. Since 2005, nagamit ako ng CMD. Nag-start ako ng calci block ko is 2002 until 2005. So almost 3 years. Paggamit ko ng CMD, hindi ko akalain, ilagay lang ng water. Ako talaga ang nag-observe. Pagkatapos until now, wala na akong maintenance. Yung hika ko, yung asthma ko, nawala din. Amazing talaga ang product natin. Yung mayoma ko that time, 2005, may mayoma ako, dinayagdose ako ng doktor, may mayoma ako. Sabi ng doktor na wala daw gamot na makapaano sa mayoma. So, kailangan mag-matured operahan. Hindi ko akalain na wala. So, pero as amazing talaga ang product namin. Kaya try na kayo. Yun nga. Kaya, alam mo, di ba nung nakilala kita before, hindi ka naman ganyan ka-glow, Ma'am Tess. Ngayon talagang glowing talaga. Totoo pala yun na pag ikaw ay user ng ating Power Trio, ang ating CMB, CBF, at ang ating Super Induce, you will also experience that 15 years younger. Na-experience mo ba yun? Oo, ngayon bata na ako. Hindi na 20 yata. So sabi nila, iba talaga ang magamit ng Power Trio kasi yung product natin ay para sa cells, di ba? So kaya nga, kung anong mga cells na damage, isa yun na dahil sa lifestyle natin. Kaya nakita ko, nagbo-blooming din ako. Ayan, Ma'am Tess, ito po ay maririnig sa Bicol region. And of course, anong message mo sa mga makakapakinig ng iyong magandang testimony? Ay, kayo lahat, subukan nyo ng produkto namin, ang HCI Power Trio. Ang ganda talaga ang bisa. Alam nyo ba, nandito ako kasi gusto ko lang makatulong. Sana naman gumagamit kayo, wala kayo atubiling gumagamit ng product na ito kasi marami na proven and tested na talaga. Kaya Ayan, no, 'di ba? Kahit ulit-ulit na mga kwento ng kagalingan, paano nakakatulong yung ating product, kailangan natin ulitin on air pa rin para maka-inspire, makatulong sa iba't ibang may mga problema sa kalusugan. Okay, kung may tanong, ito yung aking text hotline, it's 0939 9040717, 0939 9040717. Yan po ang ating text hotline para ma-address natin on air ang inyong mga katanungan. Yung mga hindi pa po member, be a member. Hindi natin ipinagkakait ang malaking discount basta kayo po ay member dito sa amin. And of course, hindi lang yung good health ang sinishare natin, kasama po ang kabuhayan. We need distributors, we need retailers, we need business partner. Join our group. Dito sa atin, marami na po ordinary people now earning extraordinary income. Matuto tayo mag-umpisa sa negosyo na makakatulong tayo sa ibang tao. In that way, tayo ay be-blessed rin ng ating Panginoon. Katulad nung nangyari sa amin na dati, hindi ko na alam ano bang mangyayari sa atin na, ayun, nag-COVID, na lockdown, maraming nahirapan. Pero po yung ating mga center, hindi po tayo nahirapan kasi lalong na intindihan ng mga tao yung pangangailangan ng ating produkto dahil kailangan talaga malakas ang ating immune system sa panahon ngayon na nandyan ang iba't ibang problema sa kalusugan, kasama na po syempre ang COVID-19. Ulitin ko lang yung aking text hotline, 0939-904-0717, 0939-904-0717. Ito, pakinggan po natin ang ating mga outlet, please.
Okay, para sa area ng Calbayog City, hanapin lang HCI-CMD office at ground floor, Camino Building, Magsaysay Boulevard, Calbayog City, malapit sa Silmar Pharmacy, harapan lamang ng Christian Gift Shop. Sa area ng Masbate, hanapin ang HCI-CMD office at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, harapan ng Banco de Oro. Ma'am Regine Atibago sa Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, at si Ma'am Gina Medalia, San Fernando, Ticao Island. Now sa mga listeners natin sa 98.5 OKFM, Daet, Camarines Norte, hanapin po HCI-CMD Center at second floor, Hugilon Building, Purok 2, Barangay Parang Jose Panganiban. CMD Center at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, near Giselle's Garden. CMD Center at Corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte, at sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Now sa area ng Camarines Sur, hanapin po ang ating CMD distributor, Ma'am Cathy Sasil, Binanuahan, Karamuan, Kamsur. Meron tayo sa 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, Dortre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur, CMD Center at second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atop JC Marketing, CMD Center at L&L Building, Bulalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, at sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, harapan lamang ng Regal Plaza Hotel. Okay, dagdag natin dyan sa area ng Camarines Norte, CMD outlet natin sa Sofia Pharmacy, Purok Sapphire, Barangay Poblacion Sur, Paracale. Oo, andyan din po sa area ng Camarines Sur, Mr. Pedro Villanueva, Mambulo Nuevo, Libmanan, Camarines Sur. So, dito tayo sa dagdag natin ng mga outlet. Sa area ng Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino Gogon Sirangan, Vera Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, si CMD Stockist Center, San Pedro, Vera Catanduanes, at sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa Sorsogon, hanapin lang HCI-CMD Center at second floor, room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balugo, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo. Mr. Christopher Olaso, Milyabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsal Imperial Marketing, Donsal Sorsogon. Andyan din po si Ma'am Wenelin Fuentes, Purok Cadena de Amor, Comadcad, Castilla, Sorsogon, malapit sa Barangay Hall ng Comadcad. Ma'am Annabel Maquiñana at Danibel, General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156, Corbada Street, Purok 1A, Barangay Tigbit, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbit, Tiwi, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. CMD Center at second floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo sa Artist Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Ma'am Eme Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biesca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue at top GW Hardware. Now, dito sa 2nd District of Albay, Mr. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay. Mr. Toy Dahak, Toy Jan, General Merchandise
Purok 3 Itba, Manito Albay at CMD Center at second floor room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City at Top Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14 P. Borgo Street, Ilaod 3, Daraga, Albay. Ma'am Eden Bardalo at 377 Purok 5, Barangay 1, EM's Barrio, Legazpi City. Ma'am Lisa Longasa, Ma'am Kiruan, Legazpi City. Ma'am Milet Hiroy, Binanawahan, Legazpi City. Mr. Arsenio Buemia, Purok 1, Barangay 32, San Roque, Legazpi City. Andyan din si Mr. Felix Lopez sa Anislag Market at vegetable section. Mr. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Ma'am Nora Aison, Puro, Legazpi City. Now sa area ng 3rd District of Albay, hanapin lang si Ma'am Sonia Perenya, ground floor Kamalig Market. Ma'am Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardenia at Sardinas Store, beside LBC Office, sentro ng Ginubatan. Ma'am Ami Canseco, care of Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. Susi Dizon, care of Ochapay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi, Albay. CMD Office at second floor sa Palisyo Building sa Palisyo Street, Basod, Polangi, Albay. At sa second floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, beside PNB, Ligao. CMD Office at Liantos Building, Parok, Maya-Maya, Magsaysay Street, Barangay 3, Piodoran, Albay. Mr. Hill Rijalde, So 9, Daisy Street, Saban, UWAS, Albay. Ma'am Lorly Rafael, Trabisya, Ginubatan, Albay. At andyan din si Mr. Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Polangi. Okay, dagdag natin si Ma'am Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, UWAS, Albay. Andyan din si Jeremias Balya, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Okay? Yung mga hindi ko na-mention, ulitin ko lang sa mga taga Camarines Norte, kasi napapakinggan na tayo dyan sa 101.3 FM radyo natin para Cali, Camarines Norte. Oo, ilang radio station to na napapakinggan tayo sa 98.5 OKFM Daet at sa 100.5 Cool Radio Daet Camarines Norte. Oo, swerte nyo dahil marami na tayong center dyan sa area ng Camarines Norte. Magbisita lang po kayo sa mga center natin. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Kailangan lang talagang i-reach out yung mga tao. Kalusugan at kabuhayan ang pwede nyong ma-attain dito. Magandang kalusugan at ang opportunity na magkaroon kayo ng negosyo katulad namin ng mga maraming nagsubok muna ng ating product at nang napatunayan namin na maganda talaga ang mga produkto, we started reaching out people. Of course, not to do the business, but to help people. For you to experience what we've experienced. Yun po ang nangyari sa akin kasi dati marami rin akong nasalihan, wala namang nangyari. So, negative ako about this kind of business. Pero nang dahil sa nangyari sa amin na restore yung aming kalusugan, we started reaching out people to help people. Doon talaga yung blessing. Okay? Ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939-9040717, 0939-9040717. And of course, doon sa mga hindi pa member, be a member. Tandaan po, the need for the product is forever. Kung healthy ang pamilya, take Power Trio, mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take Power Trio to restore your health. Pag na-restore na, wag basta-basta tanggalin because these are nutrients na kailangan ng inyong mga katawan para hindi kayo basta-basta nagkakasakit. At para may panglaban tayo sa COVID-19. Kung healthy ang katawan, nako, lalaban yan sa COVID-19.
COVID-19. Promise po, okay? Ubos yung ating oras. Maraming salamat sa iyong pakikinig sa lahat ng mga nanonood sa Facebook. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people, and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. So maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.